Sa kabila ng pinaiiral na liquor ban sa Davao City, 14 na empleyado ng City Engineers Office ang naaktuhang umiinom ng alak sa kanilang party na ginanap pa sa loob mismo ng compound ng kanilang tanggapan. Yan ang tinutukan ni Rial Soroche ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Nahinto ang party ng mga empleyado ng Davao City Engineers Office nang dumating ang pulisya at pinagdadakip ang 14 na empleyado na naaktuhang umiinom sa loob ng Motorpool compound sa Barangay Maa, Davao City. Ayon sa mga nahuli, ipinagdiriwang lang nila ang birthday ng kanilang kasamahan. Wala kami sumbag isda ya nagpalit og taglit alimpong ako kardi. Nakadua na may balikbayan ba nga na siya stop. So wala pa isipyo mo tong regalo niya sa kuha. Umaksyon po agad tayo sa report po na meron pong nagiinuman kahapon sa Barangay Maa. At ito nga po ay nagresulta po sa pagkaka-aresto po ng 14 na tao na empleyado po ng City Engineers Office. Sa area ba? Yung sa Motorpool mismo sila na? Opo, nasa loob po sila ng Motorpool area. Aminado naman ang mga empleyado sa kanilang paglabag, kaya nagsisisi umano sila at humingi ng tawad sa mga tao at kay Mayor Sara Duterte. Mungay pasalo sa kung mga kauban nga niatar labi na sa tumayor nga nakabayulit ni sa iyang balay. Sa Davao City, bawal ang pagbebenta at pag-inom ng alak hanggang sa katapusan ng taon. Pinaalalahanan ng otoridad ang mga Davaoenyo na mahigpit na ipinagbabawal ang pagtitipon tulad ng Christmas parties ngayong may pandemya. May Executive Order number 65 po tayo na kung saan may liquor ban po tayo sa buong Davao City hanggang December 31, 2020. Nakuha na talaga sila ng alak, sir? Opo, nakuha na po sila ng mga ebidensya. At nung nagiinom po sila, nakita po sila ng ating mga pulis. Kasama si Jojo Solarte, ako si Rial Soroche para sa GMA Regional TV.